Sa sardines to eh. Ayan guys, busy po sila. Ayan, nagkalat na po sa batuan yung isda. Ayan, may malaki. Baka sabihin nyo, walang malaki. Ayan o. Ayan, nagkalat na. Puro nasa 50 na to. Nagkalat. Yan, ang dami oh. Ayan. Saan na? Ayan. Oh, kita ka. Guys. Ayan ko kayo. Ang dami na. Paano wala? Tusok mo naman ako oh. Ayan na, baka ayaw na. Kainin oh. Yan, kumakain oh. Oo, kumakain eh. Oo, Ayan o guys. kumakain eh. Ayaw ah. Guys ha, kakalat na yung isda. Para sinusungkit lang guys. Oh. Ayan. Nalaglag na sa kabila. Ayan guys ha. Ito lang yan ha. Tapos sa gitna ng dagat yan. Sa tapo pa lang yan. Ito pero sa gilid lang oh. Okay, yan. Ay, wala po. Ayan o. Oh, ayan o guys. Wala po oh. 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 Ayan pa isa. Parang nanunungkit lang guys oh. Kukuha lang ng alateris. Kukuha lang ng alateris. Oh, dami na naman. Nakadagat niya. Oh, ganyan lang kalaki yung pain guys oh. Ayan. Ano na ako na lang. Buwasan na, kunti na lang. Kaya ayaw na eh. Iba ni kamo, iba niya muli. Sana. Ayun, kunti na lang. Na.